Hi guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. So, nandito naman si Liz Tech for another review. But this time guys, i-share ko sa inyo yung experience ko with this Nova 5T. Ang tanong is, maganda ba talaga siyang gamitin for everyday use? Okay ba talaga yung connection niya? I mean, hindi ka ba talaga ma-experience ng lags, especially sa gaming? Nasusurvive ba yung battery niya for a day? Especially if gagamitin mo siya straight. Maganda ba talaga yung camera niya kahit sa night? Pwede ba ang camera niya for vlogging? So, yun na yun sa mga concern na karamihan sa isang smartphone kung worth it ba talaga siya. Kasi diba, ang Nova 5T, it is worth 18,990. So guys, I hope that you will watch this video till the end para malaman niyo ang mga dapat niyo malaman about Nova 5T. So guys, without talking too much, let's start! Okay, so guys, first pag-uusapan natin ang kanyang design. Marami namang smartphones, iba't ibang klaseng design. Comfortable bang dalhin? Comfortable bang gamitin? Ayun. For me, sa 2 months kong paggamit ito guys, nawa ko kasi siyang personal phone talaga. So far, hindi ako nahirapan sa kanya. Like, napaka-easy lang niyang hawakan, dalhin, kasi slender lang siya. At kahit lagyan mo siya ng casing, like me, nag-order ako online kasi wala tong free jelly case. So, binlan ko siya online. And napakadami niyang options, napakadami niyang design na pwede niyong piliin. Ito yung napili ko. And, ayun. Usually, yung ibang smartphone kasi kapag meron ng casing or jelly case, nagiging bulky na siya, guys. Eto, hindi nagbabago yung kanyang laki, yung kanyang bigat, ganun pa rin kapag nalalagyan na siya ng kanyang casing, which is I like. Siguro yun yung isa sa nagustuhan ko sa kanyang design guys, kasi napaka-flat niya and napaka-nice yung grip niya sa hand. Sobrang easy niyang gamitin, hawakan, dalhin. Like, hindi ka mababother na baka over na yung laki niya, outcome niya. Para sa akin guys, satisfied ako, sa design nito at sa build nito. And nahulog na rin to sa akin. But, good thing is, meron naman siyang casing. So, hindi siya na damage. Kasi iba kapag nauntog lang kahit may casing, hindi mo na, meron ng problem yung system agad. It's either sa kanyang LCD. Pero ito guys, nahulog na to sa akin. And so far, nag-survive naman siya. Okay pa naman, wala naman akong nakitang problema pa rin sa system niya, sa LCD niya. So, nag-work siya guys at wala namang damage sa frame niya. Next, kanyang battery. Isa din yan sa mga concern na karamihan. Kasi, this smartphone has 3,750 mAh battery. So, many will wonder, oh, magtatagal kaya ng ilang oras? Baka naman madali lang malobat. Okay, so guys, for my experience with this smartphone, nagtatagal siya sa akin at least 1 day. Straight itong ginagamit. Social media, minsan naglalaro ako, pero hindi din ganun ka-straight yung paglalaro ko. So, ayun, for me honestly lang, 1 day nagtatagal po siya sa akin. So, Wi-Fi din yung ginamit ko. Hindi ako sure kapag data, siguro magtatagal siya ng ilang oras din na may enjoy mo talaga, pero hindi ko masabing whole day mo siyang magamit sa data. Sa Wi-Fi guys, to be honest, okay na okay siya, walang problema kasi magagamit mo siya ng whole day talaga guys. May enjoy mo siya lahat, kung ano may ginagawa mo, nag-listen ka ba ng music, or nag-surfing ka ba, ayan. So, okay na okay siya, yung battery niya. And hindi din ako nag-worry, no, kung malolobat siya kasi ang bilis-bilis din niya i-charge, guys. So, yun yung I think nagustuhan ko rin kay Nova 5T, Huawei Nova 5T. Kasi sa experience ko, guys, 1 hour and 30 minutes na fully charge na yung smartphone ko. So, sobrang okay para sa akin kasi hindi na ako kailangang maghintay talaga sobrang tagal. So, solid sa akin yung battery niya. Now, sa system naman niya, guys, parang magtatanong, baka naman, pagbili mo, ilang araw, ilang buwan is nagiging mahina na yung system niya, guys. So far naman, hindi pa ako nakaranas ng lags dito sa kanyang gaming. Kahit na ang dami ng apps na din-download ko dito, hindi pa rin naapektuhan yung system niya. Ganun pa rin, smooth pa rin yung run. And habang naglaro ako, guys, diba usually yung mga smartphone kapag marami ng apps,
naapektuhan minsan yung performance kasi sa bigat na siguro, nahihirapan na yung RAM. So, good thing about 8GB RAM, guys, nakakatulong talaga siya para sa system mo na mas maayos, mas maganda yung paglalaro mo. So, ayun, na-amaze ako doon, na-impressed ako. And sa Google, okay pa rin siya. May mga ano pa naman. Nakagamit pa naman ako ng Google, guys. Nakagamit ako ng Facebook at all. Mga apps, nakakapag-download naman ako. So, wala pong problema doon. Ayun, so sa calling, okay din. Maganda naman quality ang microphone. And sa video call, ayan, maganda din yung video call niya, guys, kasi malinaw pa rin yung camera. Kasi may ibang smartphone na yung camera kapag nag-video call ka, pangit yung outcome sa'yo. So for me, sa experience ko dito, maganda naman yung outcome while nag-video call ako, okay naman siya. Ayan. So marami din ako na-discover, no, na may mga themes din siya na pwede mong pagpipilian para ma-change mo kasi yung iba mahilig doon. So ang dami niyang themes, guys. No worries. And isa din sa pinaka nagustuhan ko sa experience ko sa kanya, guys, is yung display niya. Among all the smartphones I have, ito yung pinaka magandang display so far na nahawakan ko. Kasi ang lutang, ang ganda ng icons. Makikita niyo naman dyan sa screen kung gaano kaganda yung display niya. Ito, guys, vibrant yung display, is napaka-okay. I like the resolution. So, sobrang bet na bet ko yung display ni Nova 5T, guys. Ito yung isa sa pinaka plus points na na-amaze ako sa kanya. Ayan. And slimmer na din kasi yung bezels niya. And I think isa din yun sa mga advantage ni Nova 5T among other smartphones na na-review ko. Kasi nga, dahil sa punch hole niya, and saktong-sakto lang din yung size ng screen niya. So, sobrang okay siya sa akin, guys. Next to it, guys, is yung camera niya. So, tinry ko talaga to, guys, sa vlogging para makita talaga kung gaano siya kaganda. And nakikita ko talaga, guys, na sobrang stable ng camera nito and hindi nagbabago yung quality kahit tina-transfer mo na siya. Transfer mo na siya sa computer. Kasi may mga ibang smartphones na magaganda lang yung quality ng camera, ng video pag nasa smartphone na itself. Pero pag tinransfer mo na or in-upload mo na sa social media, nag-change yung quality. Kagaya nga dyan, ipapakita ko sa inyo yung experience ko na nag-vlog ako using this smartphone. And so, ito yung quality niya, guys, kapag may ring light. And ang ganda, diba? So, ganun. Ito yung talaga yung pinaka-bet ko kay Huawei Nova 5T, guys. Actually, tinry ko nga yung i-compare yung performance niya sa isang brand, pero hindi ko nasasabihin. Anong layo-layo lang niya, guys, sa Nova 5T. So, approve na approve sa akin yung performance nito sa video quality, guys. And nakikita niyo dyan, guys, na maganda yung stabilization niya. Maganda yung quality, no, ng resolution ng camera. Kahit medyo may kalikutan na yung kamay ko, guys, hindi siya sakit sa mata. Wala kang makikitang parang pixels sa kanya, lalo na kapag gumagalaw yung camera. So, yun yung I think nagustuhan ko kay Huawei Nova 5T din, guys. Ayan, so sa camera performance niya, ganun pa rin. Ang pinaka nagustuhan ko rin sa camera niya, guys, lalo na kapag mo picture ka na kung ano nung bagay, para siyang may automatic na nag-a-adjust siya. Kunwari kapag pinipicture mo is food, yung setting mismo niya, nag-a-adjust automatically to food para mas gumanda yung kuha mo. Kapag text naman, ganun din. So, ang ganda kasi meron na siyang ganun sa part ng camera niya na siya na mismo yung nag-a-adjust kung ano yung bagay na pinipicturan mo. Na-amaze ako sa feature na yon. And sa low light experience ko din sa kanya, guys, napaka-power niya kasi kahit hindi masyadong maliwanag yung area, ina-adjust talaga ng nightscape mode niya na mas papagandahin at mas paliliwanagan niya yung kuha. So, ito yung isa sa pinaka na-amaze ako sa low light experience ko dito. Kasi yung ibang camera, hindi talaga ganun eh. Kahit may nightscape yung ibang camera na ibang smartphone, pero hindi talaga ganun. Ibang-iba talaga kay Nova 5T, guys. Mas detailed, mas klaro, and mas sharp siya. And, ayun, sa feature niya, guys, nagustuhan ko rin kasi may eye comfort, meron siyang screen recording, meron siyang mirror share, meron siyang power saver, meron siyang do not disturb feature. So, madami na pwede mong ma-apply at ma-enjoy using this. So, yun, na-enjoy ko yun lahat. Sa experience ko, tinay ko talaga lahat, no? And, napaka-komportable din gamitin yung kanyang fingerprint, guys. Kasi, aside sa hindi ma-abuse yung power button mo, kapag magganyan ka lang, mag-turn on agad, ang bilis mag-response ng kanyang fingerprint. And, sa likod kasi, ang hirap kapag
alam niyo yun, nasisira kapag may fingerprint sa likod, nasisira yung view ng likod mo. Unlike kapag nilagay lang dito, parang wala lang. Pero akala ng iba, wala ang fingerprint. Pero pag ganyan mo, meron pala. Ayan. So, diba? Napakatalino kasi nilagay nila dito para hindi masyadong sagabal. At the same time, hindi mo ma-overuse yung on and off power button mo. Sa gaming naman, guys, since tapos na tayo sa experience ko sa camera, sa gaming, guys, ang nagandahan ko sa kanya is, again, as what I have said, yung graphic quality talaga, guys, napakaganda. Parang ang lutang-lutang ng mga characters, and then napaka-smooth ng run ng game, napaka-smooth touch ng screen, and sakto lang yung size niya, guys. And yung heating na experience mo, hindi masyado talagang. Kasi, di ba, kapag usually smartphone na glass yung design, nakaka-irita yung heating or yung warm feeling kapag naglalaro ka. So far, sa experience ko dito, guys, hindi pa ako na-irita dito talaga sa heating niya. Ayun. So, among all the positive things na discover ko sa kanya, guys, may isang negative lang akong masasabi sa inyo talaga na medyo hindi ko nagustuhan sa Nova 5T. At yun ay ang kanyang speaker. Kasi hindi talaga ganun kalakas yung speaker niya, guys. Like, kunwari, may pinapanood akong video, kailangan ko pa talaga ganun eh. Kasi hindi ko masyadong naririnig ng, lalo na kapag maingay yung paligid ko. Hindi naman ganun kaingay, pero lalo na kapag may mga tao sa paligid ko, talagang nahihirapan akong marinig yung pinapakinggan ko o yung tinitingnan kong video. So, kaya nga talaga required meron kang earphones or speaker kung gusto mo talagang ma-enjoy movies na tinitingnan mo or mga videos na tinitingnan mo. So, yun lang. Among all discoveries from this phone, yun lang. Yun lang talaga yung nakita ko isang problema sa kanya. Yung speaker lang niya. So, kaya siguro sa pre-order is nabigay talaga sila ng free speaker kasi siguro para dito talaga. So, ayun lang guys, yung experience ko with this Huawei Nova 5T. So far naman, so good naman yung experience ko guys. So, talagang ang ganda talaga niya. Wala talaga ako ibang masabi sa kanya kundi ang ganda ng smartphone na to. Sobrang sulit niya sa price niya kasi pang flagship na talaga siya guys. Pwede na talaga siyang contender sa lahat ng flagship smartphones na nagsilabasan din. Ayun. And hindi talaga nila na-defeat talaga yung design. Yun. Sa design din talaga ako na-amaze guys. Ayan. Ayan, papakita ko ulit sa inyo yung design nito. Ito talaga ang panalong-panalo sa akin. Yung kanilang design, guys. Napaka-iconic. Ayan. So, that's it, techies! Feel free to comment below sa mga may Nova 5T din kung ano mga experience nyo. Ayan. So, for me, okay na okay. Wala namang problema. Ibang problema nakikita ko bukod sa kanyang speaker. So that's it, techies. Thank you so much for watching my experience with Huawei Nova 5T. Feel free to comment below. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. And so now guys, it's time for my shoutout. Shoutout sa'yo, John Andre Perez. Hi sa'yo. Si Budway Greet. Hi. Si John Banayo. Hello. And si Christian Yabot. Hi, thank you so much everyone for watching this video, guys. And see you again till my next video. Bye!